Makalipas ng 3 buwan, alin nga bang mas nababagay para sa inyo? Ang Poco X6 o Poco X6 Pro? Yan po ang alamin natin after this quick message. Ikaw ba ay nakapanood na ng mga videos ng Pinoy Techdad? 1, 2, 3, o kahit ilan pa man yan, pero may mga naitulong sa inyo ang mga videos ko. Bakit hindi pa kayo nakapag-subscribe? Dahil marami pa akong ibabahagi sa inyong impormasyon na tiyak makakatulong pa sa inyo lalo. At yung pag-subscribe nyo, makakatulong rin sa iba pang viewers natin na kailangan ng tulong sa technology. Kaya inaanyayahan ko kayo, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo dito sa Pinoy Techdad. Maraming salamat po. Okay, so susuriin natin kung alin nga ba yung mas bagay para sa inyo. Ang Poco X6 ngayon na nasa 12,590 pesos o itong Poco X6 Pro na nasa 15,000 plus right now. Simulan muna natin sa physical aspects. Poco X6, meron pa rin tayong headphone jack, whereas dito sa X6 Pro, wala pong headphone jack. And parehong sobrang glossy ng back panel nila pero mas lamang lang itong Poco X6 na sobrang kapitin talaga ng fingerprint smudges. Sa itsura naman ng dalawang to, hahayaan ko na kayong humusga dito kasi sabi nga nila, beauty is in the eye of the beholder and it's very subjective. Para sa akin, mas okay yung itsura nitong Poco X6 and hindi ako masyadong fan dito sa Poco X6 Pro na itsura. Now, yung overall feel naman ng dalawang phones, halos pareho lang. Hindi sila ganun kabigat, pero hindi rin ganun ka-lightweight. Pero ang pinakagustuhan ko talaga sa dalawa is yung displays nila na halos symmetrical na lahat ng bezels. And lastly, parehong dual speakers yung dalawang phones na to, so hindi kayo mabibitin pagdating sa sound. Susunod, pag-usapan na natin agad yung performance. Ano nga ba yung dapat yung asahan dito sa dalawang phones na to? First off, itong Poco X6 has the Snapdragon 7S Gen 2. Now, you might think, wow, halos kasing level lang to ng Poco F5 na merong Snapdragon 7 Plus Gen 2. But don't be confused. Yung 7S Gen 2 is weaker than the 7 Plus Gen 2. So, yung 7S Gen 2 is slightly better than the Snapdragon 778G. Pero halos ganun rin yung performance na makukuha natin with this device. So how does that translate sa user experience in real-world performance? Well, of course, asahan nyo na kung basic task lang like social media browsing, watching YouTube, split screen, and other typical tasks na ginagamit natin sa phones natin, wala pong problema dito. Yung Antutu benchmark nito, umaabot ng 600,000 Antutu benchmark points. And sa 3D Mark Wildlife Extreme Test, nakakuha tayo ng 700 plus na loop score dito. Yung mga benchmark points nito is really slightly better than the Snapdragon 778G. But how about sa actual games? I tested 2 games para sa video na to, Mobile Legends and Genshin Impact. Sa Mobile Legends, hanggang super pa lang yung frame rate na nakuha ko dito. Pero may ultra graphics na. And umaabot lang ng around 41 degrees Celsius yung temperature natin pag naglalaro dito. Sa Genshin Impact naman, I'm very happy to report sa inyo guys na kahit naka-medium graphical settings tayo plus 60 FPS, very smooth yung gaming experience ko dito. Hindi ako naka-experience ng major frame drop. So tuloy-tuloy lang yung paglalaro ko dito. Hindi ako naka-experience ng thermal throttling. Now, hindi ko na sinubukang isagad yung graphical settings kasi satisfied naman ako sa overall experience ko kahit naka-medium settings plus 60 FPS. Plus, kung nakukulangan ka kasi sa performance nito pagdating sa gaming, I think the answer for you is easily this one, the Poco X6 Pro. So, this one, meron tayong MediaTek Dimensity 8300 Ultra. And you can expect around 1.3 million Antutu benchmark points dito. Sobrang lupit niyan guys for the price that you'll be getting this for. Again, around 15,000 pesos lang ito right now during the Xiaomi Fan Festival. And kung gusto nyo palang makabili ng either one of these phones, lahat po ng links nandyan sa description box para alam nyo na legit yan. But going back sa performance ng Poco X6 Pro, even after 3 months with a few updates na nangyari, solid pa rin yung performance talaga nito guys. Aasahan nyo talaga na kaya nito lahat ng games na ibato nyo dito. Now, I haven't tried yung Warzone dito, but yung Genshin Impact, sobrang solid pa rin talaga ng gameplay experience ko. 60 FPS, nakasagad lahat ng graphical settings, and hindi ako naka-experience ng malalang thermal throttling. Meron lang tayong mga konting frame drops here and there pag mga heavy clashes talaga. But overall, as a hardcore Genshin Impact player, natuwa pa rin ako sa experience dito. So kung ano man yung na-experience ko sa initial review natin dito, it's still the same thing.
Let me know in the comment section kung kailangan natin gawa ng follow-up video pagdating sa game test, and susubukan kong maisali natin yung mga games na gusto nyo makita for that video. So, pagdating sa benchmarks ng performance, panigurado, panalong-panalo itong Poco X6 Pro. Medyo malaki yung agwat ng dalawang phones na to. Now, pagdating sa display, parehong may crystal flow na AMOLED yung ginamit nila dito, and parehong 120Hz yung refresh rate. And doing a side-by-side with the two phones, I can't really distinguish any difference pagdating sa quality, pagdating sa colors and vibrance. Sobrang solid ng dalawang phones na to. Wala akong reklamo, and parehong naka-wideband level 1, parehong may Dolby Vision, parehong may HDR10 sa Netflix. So all good in the hood pagdating sa display ng Poco X6 and na X6 Pro. And I guess I would say this one is a little bit more of an advantage para sa X6 because you're paying less to get almost the same quality sa display dito sa Poco X6 Pro. Okay, so sa usapang camera naman ng Poco X6 and X6 Pro, I would say hit or miss yung dalawang phones. So may mga kulay na may advantage si Poco X6 versus the Poco X6 Pro, and meron din advantages sa certain colors si Poco X6 Pro. I would say pagdating sa sky and blue colors, mas panalo si Poco X6 Pro na de-deliver niya yung tamang kulay. Na pagdating naman sa mga brown objects or yellow objects or warmer tones, mas panalo para sa akin si Poco X6. But there's also another difference between the image processing ng dalawang phones, and that is pagdating sa shadows. So, yung details sa shadows pagdating sa Poco X6, medyo nawawala and nagkakaroon tayo ng black crush. Dito naman sa Poco X6 Pro, nakikita pa rin natin yung details ng mga shadows and wala tayong gaanong black crush na issue. So medyo weird lang talaga yung atake ng dalawang devices. I would say this boils down sa different image processing ng dalawang chipset brands with the Snapdragon versus the MediaTek. But overall, I would say the Poco X6 Pro is still the better camera phone. Parehong decent yung makukuha nating photos pagdating sa daylight shots, pero pagdating naman sa night shots and darker scenarios, parehong nag-i-struggle itong dalawang phones na to. But if I had to pick, mas okay and medyo mas consistent yung photos natin with the Poco X6 Pro. But again, they both have their downsides and upsides. Depende sa subject na kinukuhanan natin. And pagdating naman sa video, parehong may 4K 30fps and EIS po yung ginagamit nila pareho for stabilization. I mean, sabi dito na yung Poco gumagamit daw ng OIS, pero that remains to be seen. Parang hindi ako super convinced na natitrigger talaga yung OIS. Parang it's more of malaki pa rin yung percentage na yung ginagamit dito is yung EIS mismo. Pero solid pareho yung stabilization nila. Hindi mo na kailangan palang gimbal. Pero yung video quality medyo leaves a lot to be desired pagdating sa lighting and overall brightness ng image. So I would say sakto lang yung cameras ng dalawang phones na to. Sa selfie naman, medyo soft yung makukuha nating images on both devices. And ito naman yung sample natin ng selfie video. Which one do you think is better? So I would say wala tayong clear winner for the camera segment ng dalawang phones na to. You can pick either one of these phones, Poco X6 or X6 Pro pagdating sa camera. And I think generally, karamihan naman sa inyo, masasatisfy naman sa outcome ng cameras nito. Now, mabilisang usapang software lang. So the Poco X6 still has the MIUI 14. Whereas dito sa Poco X6 Pro, naka-Hyper OS na tayo out of the box. And Android 14. Ito, Android 13 pa rin until now. So kung malaking bagay para sa inyo na dapat latest yung software ng device nyo, I would say the Poco X6 Pro is the easier choice. Battery-wise naman, parehong 5,000 mAh yung battery capacity and meron ding 67 watts of fast charging. So I would say it's a tie pagdating sa battery capacity ng dalawang devices na to. And parehong power efficient ng dalawang devices na to. So I can't really pick a winner again for the battery and the charging speed. Pero kung Redmi K70e ang ginamit nila na battery sana dito sa Poco X6 Pro, then of course this would be the easier choice with a bigger battery capacity sana. So yun yung very simple guide natin para lang malaman nyo kung ano ba yung pagkakaiba ng dalawang devices na to, kung alin ba yung mas bagay para sa inyo. For me, sa tingin ko, itong Poco X6 is more for casual users na hindi heavy gamers. So kung gusto mo lang manood ng mga Netflix videos, gusto mo maganda yung display mo, may AMOLED ka, 120Hz, you will be super satisfied
with the Poco X6. Sapat na to. Pero kung hardcore gamer ka and gusto mo talaga more performance out of your device, edi syempre, ito nang piliin mo, Poco X6 Pro. Again, yung mga links nito, nandyan na po sa description box. Huwag nyo na po itanong kung saan nyo mabibili. Nandyan po sa description box. So hopefully nakatulong tong video na to sa pagde-decide nyo kung alin nga bang phone ang dapat yung piliin, whether it's the Poco X6 or the X6 Pro. And kung gusto nyo pang manood ng mga videos ko, may mga ililink po ako dyan. Panigurado, magugustuhan nyo yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.